hello, good morning, good afternoon, and good evening mga kalakwatsero at kalakwatsera. So, eto naman po tayo para mag-review ng isang product. Actually, first time ko mag-order ng beauty product sa Lazada. Kasi, dahil nga sa COVID, hindi tayo napunta ng mall. Kasi, di ba nakakatakot talaga. So, kaya sa Lazada na lang tayo nag-order. And yung mga dati kong product na ginagamit before COVID, naubos na siya. So, nag-try ako ng bago. Sinubukan ko yung mga mura. Kasi kung hindi nyo nalalaman guys, very particular ako pagdating sa ingredients ng isang product. So, gusto kong matry itong mga product na to kung papasabay yung mga ingredients niya, di ba? Ayon sa ating kaalaman. And pinaka-importante po sa akin guys yung ingredients ng product. Hindi importante yung kung magkano. Ang importante sa akin yung ingredients, kung wala ba siyang chemicals. Years na po akong gumagamit ng mga vegan products, ng mga organics products, ayan, yung mga natural products, kasi syempre ayaw naman natin na yung ating mukha ay ating balat ay punuin ng puro chemicals. And meron pa akong ibang vlog about dyan sa mga chemicals na dapat hindi natin ginagamit, o yung mga beauty products or skincares. Lalagay muna ako ng mga 10 na mga dapat wala dun sa mga ginagamit natin sa araw-araw. Gusto ko to subukan kasi minsan meron din namang mga mura lang, maganda naman pala yung ingredients, and isa sa mga importante sa akin yung galing mismo dito sa Pilipinas. Kasi kung po pwede lang, ayoko talaga ng mga galing ibang bansa kasi sinusupport ko po ang mga product of the Philippines. Umpisahan na natin. Unahin po muna natin ito. Tingnan natin kung anong meron sa kanya. So, yung packaging na guys, ganito. Buksan na natin. Ang in-order ko po ay, first order ko, this one is vitamin C. So yan guys, buksan na natin. Ang ganda naman po ng packaging niya kasi naka bubble wrap. So, protected naman yung product. Yan. So, magkano nga ba yung worth nito? Kasama na yung shipping fee. Ito ay 529. Ito po ay mga capsules. So, sa lahat po ng pinagtingnan ko sa Lazada, ito yung pinakamura so far. So, dito tayo nag-order. Verb Vitamin C. Ay, nakikita nyo ba guys? Masyadong maliwanag aking camera kasi nandito na naman ako sa outdoor. Ayan, sa aming parking. So, yung packaging niya is maayos naman. So, ayan, pinaka-importante din dito sa mga ganitong mga products, yung manufacturing date at saka yung expiry date. So, yung kanyang manufacturing date nakalagay naman dito. Ganito po ang kanyang itsura. So, vitamin C. Diba? Kasi mas maganda ang vitamin C sa ating skin. Syempre sa ating immune system maganda rin siya. So, buksan na natin. Ayan. So, ganito po yung kanyang laman. Ayan guys. So, yan yung laman ng ating vitamin C. Buksan natin. So, yan. And pag umiinom po ako ng mga ganitong vitamin C, tinatanggal ko po sa capsule, hindi ko siya sinasamang inumin, and idirekta ko siya sa bibig ko. Ganun po ako uminom ng vitamin C. Gusto niyo bang makita kung paano ko inumin? Sige na nga, pakita ko sa inyo. Total, hindi pa naman ako umiinom ng vitamin C. So, ang pangit lang tingnan ko. Kasi dito ko siya mismo gagawin. Ganito po ako uminom ng vitamin C or mga capsules. Hours later. Wala pa naman akong tubig dito. And po, so, ganun po ako uminom ng vitamin C. Nakita niyo ba, wala na naman. Hindi ko sinasama yung parang para sa laman na ito. Hindi ko sinasama yung So, okay na po yung ating vitamin C. Nabuksan na natin. Dito naman tayo punta sa isa. Ito yung mga beauty products, and excited din po ako dito. Inubo eh. Wala po akong COVID ha. Inubo lang po ako.
Ayan, so, ayan po kanya plastic. And kagandahan, naka-bubble wrap ulit. Although hindi siya naka-box, pero mukha naman secure na secure yung kanyang bubble wrap. Maliban sa ilalagay ko dyan sa baba yung pangalan ng store nito, ang pangalan po ng store nito is Valles Drugstore. So, ayan. Yun yung pinag-orderan ko. Pero lalagay ko pa rin yung link dyan sa baba para if gusto nyo po. So, this one, ito ay sunblock. SPF 30. So, ito po ang kanyang sunblock. Kasi guys, pinaka-importante sa akin sunblock. Before makeup, nag-a-apply muna ako ng very thin layer ng sunblock. Ayan. Sunblock muna guys yung unang-una ko nilalagay. So, this one is sunblock. Siyempre, meron siyang nakalagay na expiry date. Yun ang pinaka-importante. And meron din siyang direction kung paano siya gamitin. And nandito po yung kanyang mga ingredients. So, merong nakalagay na to God be the glory. Distributed by kasi. So, hindi ko alam kung gawa to sa Pilipinas. So, ito po yung sunblock. So, naka 80% off siya. Dati siyang 399. Tapos, naging 79 pesos na lang. And, umorder din tayo ng mga sabon. So, ito naman po ay oatmeal na sabon. Ayoko sabihin yung pangalan ng sabon sa English kasi baka maging sabaw. Diba? So, ayan po. Oatmeal. Kanyang sabon. 100 grams. So, wala din po siyang yupe. And, babango po yung sabon. Siyempre, amoy oatmeal. Ito po yung glutathione. So, okay naman din naman po. Nakasulat din po dito kung kailan ang expiration date. Nakasulat din dito which is very good kung paano gamitin. Nakalagay din dito actually yung mga, ayan, may nakalagay herbal na sabon. Ayaw sabihin yung soap. Herbal, basta herbal na sabon. Ayan, ay nakalagay yung kanilang Gmail and yung kanilang number, telephone number and cellphone number. Ay na maganda. So, organic din siya. So, ayan, nakadalawang sabon na tayo. Ano pang meron dito? And meron tayong vitamin C na sabon. 100 grams din po ito. And same company. Kaya, ganun din po, herbal na sabon pa rin ang nakalagay. Ayan. So, ito po yung ating mga pinagbibili. Vitamin C. Ito, excited ako dito gamitin since mahilig po ako sa vitamin C. And tea tree. Antibacterial naman to guys. Magkakapresyo lang po ito silang lahat. Which is 399 ang isa. So, naka 80% off siya. So, 79 pesos na lang. And eto na. Mahilig kasi ako sa serum guys. So, hindi buo ang gabi ko pag wala akong serum. Nagpalit na ako ng brand. This one is my new brand. Nakasulat din dito yung ingredients. Very konti lang. So, 1, 2, 3, 4, 5 lang ang ingredients niya. And nakasulat din yung instruction kung paano gamitin. Nakalagay din po yung kanyang ingredients. Nakasulat din yung pangalan ng company. Actually, isang company lang sila. Ito po yung jojoba oil. This one is 30 ml. Ayan, 30 ml siya. Ang serum naman kasi hindi kinakailangan marami ang gagamitin mo. Isang patak or dalawang patak sa ganitong kalaking mukha. Actually, malaki yung mukha ko, so pwede na siya. So, ito naman po guys is jojoba oil. Ayan, hindi ko alam kung paano talaga sila i-pronounce, pero jojoba oil. 100% pure and organic. Nalagay din po dito yung expiry date, yung kung kailan ginawa, ang pangalan ng company, instruction, and ingredients. So, yan ang importante sa lahat. And, eto po, yung lip and cheek. Napaka-cute naman ang lagayan nito. So, this one is red. And, meron pa po itong isa. This one is brown. So, dalawa po yung binili nating lip and cheek. Brown and red. Gusto ko yung mga ganito lang kako-cute na lagayan kasi po maliit yung pouch ko ng makeup. Alam naman natin na lakwatsa ako ng lakwatsa. So, lagi akong nasa labas. Bihirang-bihira lang ako sa loob ng bahay. So, kailangan ko ng maliliit na lagayan. Kaya ko to nagustuhan. Then, eto pong jojoba oil nila. Ang ganda-ganda po ng packaging. And lahat po sila naka-sealed.
Kaya safe na safe po yung product. Kahit po magkabalibaliktad is naka-sealed siya. So guys, dito sa shop na to, dito sa Valias Drugstore, is very good. I-update ko po kayo guys kung gaano kaganda yung product nila. Pero before that ay syempre bubuksan na natin ngayon. So magkano ba tong brightening serum vitamin C with collagen? 30 ml. Dati siyang 499. Naka 80% off din siya. So 99 pesos na lang. Kasi nung binili ko po ito guys is naka-sale sa Lazada. Dahil naka-sale siya, ayun, 99 pesos na lang. Wow, diba? Ang sana mura-mura all. niya, guys. And, syempre may voucher ako dito, kaya nakatipid ako. This one is 499 pesos also. 76% off na lang siya. 119 pesos na lang. And ito naman pong lip and cheek. Lip and cheek. Ano ba? Ayan, so dati siyang 399 pesos. And 119 pesos na lang. Naka 70% off din siya. And parehas po sila guys. Unahin muna natin to guys. Buksan. Naka-sealed. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Naka-sealed. So yun na nga guys. So tingnan natin sa kamay. Uy! Oh, ganda. Wala siyang amoy. Yan ang pinakamaganda sa lahat. Walang amoy. Kasi ayoko po ng may amoy. Yan. So, ibig sabihin, pag wala siyang amoy, natural lang siya. Para lang siyang water, guys. Ayan o. So, maganda siya. Excited na ako gamitin mamayang gabi. Yan. So, ganyan po kaganda yung product. And, babalitaan ko po kayo. Magkakaroon tayo na vlog para sa ating mga beauty products. Diba kung paano natin nilalagay. And dito naman tayo sa sunblock cream. Naka-sealed ulit. Buksan ulit natin. Sunblock cream. So ito po yung kanyang lalagayan. Medyo malayo-layo tayo sa camera kasi wala akong ibang kasama dito. Ito po yung tura niya. So, yun. Ulit, kukuha ulit tayo ng konti. Tingnan natin. Ulit, dito ulit. Very organic ang kanyang amoy. Bakit ko alam? Kasi puro organic yung ginagamit ko. So, gusto ko pa siya malaman kung sticky ba siya. Hindi ko siya masasabi ngayon kung sticky o hindi kasi kalalagay lang. So, gusto ko pa siya subukan sa mga ilang araw. So, ganyan na pintura niya. Ganda. White lang siya. So, pwede siyang patungan ng makeup mo. So, dito naman tayo sa jojoba oil. Tingnan naman natin to. Yun ang kagandahan guys. Nagpaka-ano sila. Nagpaka-sealed. Yan, pasensya na kayo sa ingay. Nandito po ako sa labas ng bahay namin. Paano ba ito buksan? Uy, parang ang ganda. Uy, ang ganda. Diba ang saucy? Ayan, ganyan lang. Ang saucy naman ito. Ayan, wala ulit amoy. Para lang siyang oil na oil. Wala siyang amoy, guys. Ano ba makikita? Ayan. Ang ganda. Wala siyang amoy. Very good. Wala talagang amoy. Paulit-ulit. So, ayan na siya, guys. Kamay ko pangit. Ang daming ano. So, ang ganda niya. Uy, nakaka-excite namang gamitin. Punta naman tayo dito sa lip and cheek. Silyadong-silyado, hindi mo mabubuksan. Yun. Oh, yun ang maganda. Oh, manufactured in the Philippines. Wow! So, this one is red. I want to try it and I'm so excited.
Saan ko na ba siya ilalagay? Dito na lang. Parang ang ganda niya. Let me see. Subukan ko nga kaya sa aking lips. O, diba? Red na red. Sarap ng amoy niya. Amoy grapes. Ang ganda niya. Ito naman, paano natin ito susubukan dahil meron ng brown sa ano ko, sa lips ko, 'di ba? Hirap buksan. Hirap buksan ang sealed niya. Ang ganda. Ang cute-cute talaga ng mga lagayan nito. Dito naman natin sa kabila. Para naman cute. Hala, ang cute ng brown. Kunti lang nilagay ko. Ang cute ng brown. Para siyang ano, pwede siya talaga dito. Diba, brown. Ang cute niya. So, ayun guys, yun yung mga product na meron tayo. Itong mga sabon naman ay, ayun, mga ganito lang itsura. Simple lang actually yung packaging, pero hindi sa akin importante yung packaging. Importante sa akin yung laman. Oh, no. So, ayan, pagpasensyahan nyo, nandito ako sa labas ng bahay namin. Ayun, maingay. So, yun lang guys. So, maraming salamat sa inyong pagantabay sa akin. Hindi nyo po ako iniwan. Thank you. So, sa packaging niya, ang ganda po. Ang bilis dumating ng kanyang package. Wala po akong problema. Wala pong natapon. Wala pong problema sa lahat. Kaya, thank you and God bless sa shop na to. And kung meron po kayong mga katanungan, meron kayong gustong ipa-review sa akin, just comment down below. And syempre, ulit, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa Lakwatserang Waray. Thank you guys. Bye-bye. I love you all. God bless.